Chino! Kimchi! Chino! 오빠, And yes mga mahal, ako'y nagbabalik at talaga nga namang kitang-kita nyo dito ay meron akong dalawang mikropono. Bakit ba nandito to? Anyway, mahal, ako'y nagbabalik. Nagbabalik at kasama niya pa rin ang Spicy Opa mula si DJ Kim Chino para alamin natin kung ano ba talaga ang balak sa'yo ng lumalandi sa'yo. Hindi, kanina sabi ko 'di ba sa ating chinitok sa usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, ibibigay ko ang 3 senyales na gusto ka lang tikman ng lumalandi sa iyo ngayon. Alam ko 'yan. Makinig ka maigi kasi minsan na akong nadali ng mga taong bored. Eto sabi ko kanina mahal, una gusto ka lang niyan tikman kapag inconsistent ang communication nyo. Ito yung sinasabi natin na chinachat ka lang yan kapag in-hit siya. Uy, may mga ganun ha. Yung malambing, yung sweet, para makuha lang ang loob mo. At tapos, magmi-meet na kayo. O di kaya, pwede bang pumunta dyan? Pwede bang pumunta ka dito? Ay nako, alam ko na yan. Doon tayo patungo sa kung saan ayaw ng commitment, pero kapag ibang usapan na ay talaga nga namang bebembangin ka lang. Ano ba? Ito pa mahal ha. Pangalawa, gusto ko lang yan matikman kapag malandi pero takot sa salitang commitment. Uy, maraming ganito ha. Minsan, syempre gusto mong ibigay ang iyong tiwala, ang sarili mo sa taong mahal mo at sa taong masasabi mong iyong-iyo. Pero kapag napag-usapan nyo na ang ano ba tayo, bakit humihingi ka ng ganyang klaseng lambing? Meron ba tayo? Wala naman tayong label pero grabe ka kung maka-request ng mga physical touch. Ay nako, sinasabi ko sa inyo mahal, hindi kanyo na paninindigan, kundi titikman ka lang. Uy, mahirap yung ganyan na. May mga taong ipaparamdam sa'yo na special ka. May mga taong ipaparamdam sa'yo na kamahal-mahal ka, jojowain ka. Pero kapag nakuha na ang loob mo at natikman ka na, ay nako, bigla ka na lang iiwan. Diba? Minsan kasi kapag sweet na kayo sa isa't isa, kumbaga mutual understanding na, tapos wala pang label, hindi mo naman maiiwasan talagang hindi magtanong. Ano bang meron tayo? Ano bang meron sa atin? Bakit ganito yung ginagawa natin? Wala namang tayo. Diba? So alam mo na sa sarili mo, nung pagkakataong sinuko mo ang sarili mo sa kanya, kahit wala pa kayong label, ay nako, ang intention niyan, makascore lang talaga. Kaya kayo dyan, sa mga taong marupok, sa mga taong madaling madala sa mga matatamis na salita, ay nako, mag-ingat-ingat kayo. Sinasabi ko sa inyo, preserve yourself. Preserve natin ang katawan natin sa mga karapat-dapat. Diba? Mahirap na ngayon kasi madali na sa social media lumandi. Madali na sa social media magpauto. Diba? Kaya this time maging aware ka. Tsaka malaman or mag-obserba. Actually, wala namang problema sa patagalin mo yung relasyon or getting to know with each other nyo. At least, malalaman mo eventually yung intention ng tao. Diba? Karamihan kasi ngayon, sabik lang makascore. Kaya kayo diyang marurupok, mag-self-love muna kayo o di kaya mag-focus muna sa goal. Ano ba mga goal nyo? Pwede namang career muna, di ba? Self-healing, self-development, bago lumande at bago magpatikim sa iba. Anyway, mahal, dalawa pa lang yan at meron pa akong bala dito para magkaalaman tayo kung ano bang pakay o intensyon ng lumalandi sa'yo. Huwag ka mag-alala. Hanggang 9pm pa naman si Kim Chino at syempre dito ka lang sa estasyon na punong-puno ng pagmamahal. Dito ka lang sa estasyon na willing magpatikim ang DJ Kim Chino. Magpatikim ng love advices, di ba? Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!